Mga deboto dumagsa sa mga simbahan sa Hilaga at Gitnang Luzon sa pagsisimula ng Misa de Gallo. May ulat si Claire Lacanilaw. Yan ang mensahe ni Most Reverend Father Socrates Villegas, Archbishop ng Lingayen Dagupan Archdiocese, para sa mga daan-daang deboto na dumalo sa unang Misa de Gallo sa St. John the Evangelist Metropolitan Cathedral sa Dagupan City. Maayos naman na naipatupad ang minimum public health standards sa loob at labas ng simbahan. Makabalik na sa new normal ang mundo, sir, na sa dati, ekonomiya, tumaas na. Nagkaroon ng online mass sa Minor Basilica of Our Lady of the Most Holy Rosary of Manaoag sa Pangasinan. Paraan ito upang mabigyan ng pagkakataon ang mga deboto na makiisa sa misa, lalo na sa mga hindi makapunta sa simbahan. Mensahe ng Simbahang Katolika, mahalaga na maglaan ng oras ng katahimikan at kapayapaan upang marinig at maintindihan ang salita ng Diyos. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office, generally peaceful ang pag-uumpisa ng Misa de Gallo. Disiplinado raw ang mga churchgoer at nire-respeto ang mga police officer na nagpapatupad ng minimum health and safety protocols. Maagang nagtungo ang mga deboto sa St. William Cathedral sa Lawag City, Ilocos Norte para sa unang Misa de Gallo. Maayos na sumunod sa pila ang mga dumalo sa misa. Dumagsa rin ng mga deboto sa mga simbahan sa Cabanatuan City, Nueva Ecija sa unang simbang gabi. Sa St. Nicolas de Tolentino, isa sa mga pinakamalaking simbahan sa lungsod, pumila ang mga nais makapasok sa simbahan. Mahigpit din ang pagbabantay ng mga pulis sa loob at labas ng simbahan. Mas prepare na po namin na dito po sa harap magsimba kasi po kapag po pumila pa kami ron, maaari pang mahaway mga bata. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.